Hi guys! Welcome back to my channel! Today, gagawa tayo ng homemade garlic mayonnaise para sa ating shawarma o hindi kaya ating fries. Simulan na natin sa ating mga ingredient. Ang mga kailangan natin ay first step, sa isang lalagyan, ilalagay natin yung 1/4 cup of mayonnaise. Tapos, i-add natin yung 1/2 teaspoon of salt or pinch of salt, then pinch of pepper, then ang ating garlic. Ikakat lang po natin to into small cubes or yung pinaka-pino-pino po. Depende po sa inyo. Tapos, i-add na natin yung 1 tablespoon of calamansi or lemon juice. Then afterwards, hahaluin lang po natin ito. Tapos, i-add po natin yung 1 teaspoon of vinegar. Tsaka pinch of sugar. So, mix lang po tayo ng mix na ating recipe. So, haluin lang po natin ito ulit. Then afterwards, okay na ang ating garlic mayo. Sobrang simple lang, di ba? Napakadali lang po nito. Kaya kung gusto nyo rin ng garlic mayonnaise dipping, gawin nyo na po itong recipe to. Perfect to para sa ating shawarma or hindi kaya french fries. I-try nyo na rin to sa inyong mga tahanan. Of course, kung nagustuhan nyo itong video to, don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching! See you on my next vlog. Bye-bye!